makakadiretso doon, kailangan tayo mag-meter para makapasok tayo sa kasama. Return muna tayo dito. Kasama nila is through tayo mga kabayan, nakapunta ng Taytay. Ngayon babalik tayo ng papunta ng Antipolo. Magandang araw sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay December 3, 2023 at sa oras na 10 a.m. po. Okay. Ngayon po ay Linggo. Have a blessed Sunday po sa ating lahat. Namamalat ka pa rin. So nandito tayo ngayon mga kabayan sa Antipolo. At dadali namin kayo sa isang restaurant na ang open ay every Saturday and Sunday lang. Kaya ang hirap mag-book dito. At titignan natin kung gaano nga ba kaganda yung lugar o yung restaurant. Ang ang tinutukoy naming restaurant mga kabayan, itong tahanan na bistro. Ngayon, kung halimbawang kakain kayo dito, katulad natin ngayon, ay kailangan mayroong booking reservation. At bukod sa booking reservation, mayroong down payment sa reservation. Advance payment sila. Advance payment. At tawag dito, sige na, itawid muna kayo. Ang tawag dito ay 500 pesos ang reservation per head. Madali lang naman itong matuntun. Babaybay nyo lang yung kahaba ng Ortigas Avenue Extension, Bakit Antipolo. Ngayon, tapos kakanan kayo dito. Katulad ng ginawa natin, nag-u-turn muna. At ito, babaybay natin itong Cabrera Road. Pagka napunta kayo sa kanilang website para mag-book, meron lang ng mga kunting katanungan. Tapos yung method of payment, katulad ng ginawa ko ay GCash. So sandali lang. Tapos consumable naman. Okay, maganda. Ang nakuha nating slot ay sa lunch 11. 11 a.m. hanggang 1:30 p.m. May oras. Malamang meron din sa dinner. Ang food nila is Filipino cuisine. Malalaman natin mamaya. Exciting. Mambo na. Baka ito na. Okay, masahin mo muna. Emerald. Ha, Emerald. Nasa left daw siya. Kasi yung emerald yan. Baka gusto niya doon tayo. Pinakalagay dito ay Loris Farm. Hanapin mo yung Loris Farm. Loris Subdivision. Baka ito. Ayan ang bakit ito. Ayan na nga. Loris Farm. Loris Subdivision. Sabukin nyo natin akitin ito. Farm na siya. Farm? Oo, Loris Farm and Subdivision. Ito, sige, akit tayo dito. Ayan. May guard pa dito, makapagtanong. Wala naman. Wala. Magmula sa guardhouse na walang guard siya. Pero sila. Kulang sila sa signage. Ano? Wala tayo nakikita eh. Ay, ito na. Ayon sa napagtanungan natin, malaking gate na solid na kahoy. Ayan, ito yung pinakapinto. Malamang hihilahin lang yung tali na lang. Yung tali na yan para kumalimbang. Pinaka-doorbell. Ayan, hihilahin na yung tali para kumalimbang. Sandre, pakakalimbangin ko. Kuya na nga. So, okay itong gate. Oh, kakalimbangin natin. Vlogbogin mo ng malakas. Oo. Ayun. Ay, Atomat! Ay, automatic! Good morning, Atomat. Welcome to tahanan. Good morning, sir. Good morning, sir. Oy. Can you remove your shoes, sir, before going inside the bistro? Tatanggalin pala yung shoes. Good morning, ma'am. Good morning. Ang lalaki ng koy.
So ayan Sir Ramil, kung halimbawa walang medyas, Sitahanan po is will provide disposable socks just for our guests. Okay. So then it's free of charge naman. At talaga, katulad ko, wala akong sock mga kabayan. Ayan o. Nakakabali ko na dito. Ay, ayan. Kindly okay. Remove your shoes. Kindly leave it as footsteps na lang po natin. Okay, sige. Wait lang ha. So ilan ba ang capacity nitong restaurant? Sitahanan po is by seating lang po kasi. So per seating po, we allow 25 guests po. 25? Yes. Bali, 2 times lot po sitahanan pag weekends. We have 11 to 1 for an early lunch and then late lunch for 1:30 to 3:30. So, dalawa yes. Lang? Apo. Then, for dinner, meron po kaming 5 to 7. Then, late dinner is 7:30 to 9:30. Pili na lang kayo ng oras kung ano ang convenient sa inyo. Ay, ang gandan. Talagang solido yung mga kahoy, oh. Good morning, good morning. Ah. Talagang ganito ba talaga, Sir Ramil? May mga petals dito? Sir, yung ganyang setup is for our romantic package na ina-avail po siya sa website, sir. Good for two, the dinner date po, pang date. Parang halimbawa anniversary. Yes, sir. Ooh. Anniversary, birthday, mga usual na po ina-celebrate dito sa tahanan. Nabasa ko doon sa website, kaya pala may nakalagay kung mayroong special request. Yes, sir. Okay, sige. May sweeter table, sir? Saan ang table namin? This is downstairs. Sa deck area kung tawagin namin. 2 portions po kasi si dahanan, which is the lanai area, which is kung saan po tayo nanggaling. Oo. This is the deck area po. And this is your table, sir. Sandali lang, ipakita ko muna yung area. Ang ganda, oh. Then si tahanan po is an open kitchen. Oh, hello. Hello. Good afternoon. Good morning. Good morning. Ang ganda. This is your table, sir. So, titignan muna namin yung table, Sir Ramir. Tapos itutol muna namin sila, ha? Okay, sir. Bago no kami worries. Mag-order. Okay, sir. Oh, ayan. Ito ay al fresco. Ano? Itong lugar na ito, no? Yes, sir. Pero para si tahanan po is ever since al fresco dining talaga siya. Ibig sabihin wala talagang... Wala talaga, sir. Open area talaga kami, sir. Yes. Okay. So, yun mga kabayan, walang air-conditioned room dito. Ayan ang view. Si owner ba, designer? Ba't gayto kaganda itong tanggal? Sir Bali, si Sir Benji is a wood artist. So, he sells and then displays all of his wood arts here po. So, lahat ng chairs and all of the bistro, siya po nag-design and siya po rin nagawa. Then, si Sir Benji po is, ang ginagamit niyang mga woods is yung mga lumang woods, mga old reclaimed woods na galing sa mga lumang tulay, lumang barko, ganun po. Naku, hindi na tayo makakapasok dito. Oh, si Sir ba, si owner, dito rin ba nakatira? Yes, dito lang po nakatira si Sir Benji. Bali, itong 2 floors po is exclusive na po for them. Before po kasi mayroon kaming gallery area kung tinatawag. Oo. Nandun po yung mga premium chairs and mga collection of paintings ni Sir Benji. Oo. Kaso nung nag-pandemic po, kinlose na po siya. Oo. Oh, balik lang tayo dito sa nadaanan natin. Napansin ko kanina, Sir Ramir, mahirap hanapin. Wala bang walang signage kami nakita? Yes, sir. Kasi hindi talaga naglagay si tahanan ng signage because tahanan is a private property. Then, nasa loob din kasi siya ng subdivision. So, we encourage our guests to make a reservation for book the table. Then si tahanan is offers very limited tables lang din po. Oo. So, ito mga kabayan ha, ang magandang spot, ito, sa kayong lugar natin para makita natin yung view. Ayun o, yun na ba yung Laguna Divay? Yes sir, Laguna Divay. Tapos, yung parking area, saan? Ang parking area natin is street parking lang sa side ni tahanan, sir. Kung saan kami nag-park? Yes, kung saan kayo nag-park kanina, sir. Ito ang pinto na ito, saan naman ito? Yan sir, papunta na yan dun sa private area din ng owner, which is the garage area nila. So, hindi na kami pwedeng pumasok dyan. Yes sir, opo. So, yung mga kabayan, ipapakita ko sa inyo yung mga food. At order lang tayo ng mga ilang dish dito sa Tahanan Bistro. Maraming salamat sa iyo, Sir Ramir, sa inyong oras. It's an honor po. Thank you po. May nakita akong koy doon ang lalaki. At tingnan natin. Samantala na natin.
Dito. Ito. Ah, dito. Ay, ito. Ano, grabe, malaki, oh. Ay, oo nga. Dito sa lugar natin, dudukwangin nyo lang. Ito na yung koi. Mga 1 kilo na yatang... Naku, hindi lang. Baka 5 kilo na yan. So, ito lang pala yung view na makikita natin. So, ito yung setup ng table. Bago dumating yung ating mga order. Ayan, Sir Ramay, paano po mag-order dito? Bali, sitahanan po offers 3-set menu. Yeah, we have pinatubo, tapulaw, and then samat po. Sa isang order, katulad itong pinatubo, that's a 5-course set meal na yan, sir. That's only good for one person, sir. Okay. Tapos, ganun din sa? Tapulaw, sir. Tapulaw. Yes, sir. Bakit ganito yung mga pangalan? Yung mga pangalan siya ng bundok. Yun po siya kinuha ng owner. Okay, malalaman natin mamaya yung babayaran natin sa isipo. So ngayon, ang o-ordering natin, yung kay Sweetie, itong tapulaw. Yan ang kanyang inclusion. Tapos, ang akin naman, itong pinatubo. Yan ang mga kasama. Bago tayo magsimula ang kumain, dito nga pala ay friendly. Yun nga lang. Yung maliliit. Yung maliliit lang. Hindi yung malaki. Tapos, dumating na yung kasama sa set ng ating mga in-order. Sa pinatubo, saka yung tapulaw. Ito ay corn soup. Oo, corn soup yan sa'yo. Parin tayo. Okay, ito siya oh. Oh, yan. Bali, sa pinatubo, saka sa tapulaw. Corn soup. Tama ba? Tapos, meron siyang mga laman. Tikman mo nga ito, sweetie, kung ano yan. Tapos, ito yung bread. Parang ito yung pinaka-appetizer nila, no? Tama. May bilog-bilog, ano kaya to? Meron din sa akin, eh. Ito. May bilog-bilog, ano kaya to? Tikman natin. Parang longganisa. Longganisa ang lasa na parang binilog siya ng maliit. Itong lugar na ito, pwede sa lahat, sa family, loved one, sa mga mag-jowa. Maganda, napaka-romantic, lalo sa dinner. Maganda raw dito sa gabi. Ganda ng lights. Tikman natin itong kanilang bread. Sausaw natin dito. Ito. Sausaw na natin. Alert yan. Nakalimutan na natin medyo social dito. Okay na yan. Manamis na miss. Yung bread, hindi na tostado. Ang exciting dito sa in-order ko. Yung Paris. Yung akin ay palabo. At saka Doña Aurora. Meron ka na, habulin ka ng manok. Ngayon na yung maambol, medyo humid siya, yung temperature. So maganda rito, pumunta kayo gabi. Ito namang corn soup, hindi pa rin naiiwan yung lasa ng corn. Tapos ito, naghahalo yung lasa ng parang giniling, yung longganisa, saka yung shrimp. Shrimp. Saka meron siya mga herbs na nilagay. Ayan o, kaya kakaibang lasa. Ngayon ako nakatikim ng ganitong lasang soup. Corn soup na iba-iba ang lasa. Sumbib nila. Ang cute. Ang lihit. Parang ano lang, panulito. So, dumating na ito. Ano ba ito, Sir Amer? Ito muna sa... Ito. The second course will be the appetizer. That is Doña Aurora. That's miso pulled pork with jamon serrano, hard-boiled egg, cucumber vinaigrette on top of a pork crackling. Then for the pinatubo set appetizers, that's kinilaw. That's a local yellowfin tuna with avocado mayonnaise and banana fritter on top. Okay, so ito yung sa pinatubo. Yes, ito naman yung sa tapulaw. Maraming salamat. Enjoy your appetizers. Okay. So ang sistema pala ng paglabas ng food dito, isa-isa. So parang mabibitin ako sa ganyan. Gusto ko sabay-sabay. Gano'n naman talaga dapat. Hindi ako sanay sa mga sosyal.
Ito ay si Doña Aurora. Ito naman si Don Pacondo. Kinilaw. Itong interesting sa akin eh. Ito, ano ba ito? Ano siya? Ang pinaka... Avocado. Tikman natin. Kakaiba yung mga lasa ng mga dito. Parang ito. Mag-review ka. Hindi ko alam ang lasa kasi da. Ang hirap i-review ko ganun. Okay. Ito siya, parang nakatoppings yung... Ayan, may toppings siya. Tapos, ito yung pinaka-kinilaw niya. Kinilaw fish? Kinilaw ito ba? Hindi kilawin. Ibig sabihin, ito talaga yung raw. Pag kilawin kasi luto. Titikman natin ito. Ayan. Basta ito na yun. Ano ba ba ito? Kamayin na natin. Hindi ko alam malasa, parang kamote. Hindi ko alam. Pero masarap. Parang may chicharon ako nakikita da. Ito. Matamis-tamis. Tigman mo kung anong lasa. Malutong. May egg na siya da. Nakakain ko na yung egg niya. So ito yung kinilaw na tuna. Tigman natin nang hindi natin lalagyan ng ito yung cream. Sa lalaki, sa mga mahilig sa mga kinilaw, ito siya. Lalagyan natin ng cream. Hindi namin mapaliwanag ang lasa. Masarap. So hindi siya masyadong lasa yung suka o kalamansi man lang. Ibang asim yung nalalasahan ko eh. Baka lemon. Siguro. Tsaka yung lasa ng mga herbs na nilagay, parang meron siyang olive oil. So, may vinaigrette din pala to, kaya medyo maasim-asim. Yan sa'yo? Mm-mm. Ikaw, hindi mo matitigmain to dahil hindi ka mo kumakain ng kinilaw. Tikman mo to, masarap to. Nagamit ako na ibang kinidor. Ito yung... Ito. Try mo, yung may egg. Okay yung na-order ko. Para siyang chicken sandwich? Ano bang ano yan? Kinilaw. Ano tawag ito? Doña Aurora. Nasa Tapulao. Ito, Doña Aurora. Miso pulled pork. Hamon serrano. Pork crackling. Hard boiled egg. Cucumber. And vinaigrette. Okay ang lasa nito. Sama lang kayong kumain ha. Dahil i-review natin talaga ng husto yung lasa. Isa-isa. So itong Aurora, napaka-smooth kagatin or kainin. Naiiwan yung lasa ng boiled egg. No? Kaya parang lasa siyang chicken sandwich. Ito yung sandwich na may vinegar? Ay, yung lasa ko eh. Diba? Pulled pork yan eh. Balay ko dyan. Itong kinilaw, sarap nito. Ay, may beer nga pala dito. Pwedeng pampulutan ito. Pero tama na muna ako dito sa kinilaw, baka ako mabigla. Hindi ako kumakain ito madalas. Pero masarap, di ba? Akin na ubos ko yung ano. Yung Aurora mo? Doña Aurora. Ang susunod na darating sa atin, yung sa akin, Paris, o kay Sweetie ay Palabok. Yung mga small table pala, ano eh, karamihan, kopol, magjuwa. Kilig na kilig ka. Okay dito mga kabayan, bago dumating yung susunod na kasama sa ating mga in-order, ay gutom ka na ulit. Di naman, mabilis lang tayo kumain. Matagal nga, binabagalan ko nga dahil social eh. Binabagay lang doon sa kasama sa mga in-order natin. Kasi may point din naman eh. Kasi pag sabay-sabay, busog ka na kagad. Tingin pa lang. Tingin pa lang. Okay yung ganito. Sasawa ka na kagad. Kaya sabi ko, okay yung ganito. Baka naman bago dumating yung pinakalas, lubat na tayo. Balikan ko na nga lang itong kinilaw. Nainit. May kasama mga rice ito? Wala. Kasi kaganin sa iyo, Paris. O, yung Paris may rice yun eh. Kaganin sa akin, palabok lang. Ah, okay. O, diba?
So ito na yung pangatlong kasama sa order namin. Yes, main course. Oh, main course na ito. Ano ito, sir? Sir, that's your palabok, pero in tahanan. Instead of the usual, yung maninipis na noodles yung ginamit, we use the udon noodles with the uni cream based, with the fresh uni on top and fried okoy, and the side of smoked milk fish tempura. So ito yung kasama sa tapulao. Ano, sa tapulao? Yes, sir. Tapos, ito naman yung sa pinatubo. Yes. Yan, sir. Bali sa pinatubo set, sir. That's a pares. That's twice cooked ox tongue with fried ox stripe in bed of adobo fried adlai. And sa side is star anise gravy with caramelized and pickled onions with the chili, garlic, and calamansi on the side. Anong tawag sa noodles na ito? Udon. Udon? Mm-mm. Yung parang sa Japanese, udon? Mm-mm. Tikma ko nga. Pwede pala yung gawin, ano? Mm-hmm. Ang sarap kagapi. Mm-hmm. Para siyang ano? Maligat. Maligat na malambot na naalala ko yung parang yung maskara ng kare-kare. Ganun? Nakumpara dun. Di ba yung maskara, sarap kagapi, maligat? Ito, parang ganun. Tapos, meron siyang crunchy akong nakakagat. Yung ayan, yung toppings. Mm-hmm. Panalo. So, tikman ko ito, ha? Mm. Bago yung Paris ko dahil hindi ka naman kakain yan. Ay, sorry. Fish. Ha? Fish. Fish ang laman niya? Mm-mm. Ang sabay layo ito yan sa plato. Ay, kasi nga may tinapa flakes dapat to. Kasi nga palabok. Oo nga pala, tinapa. Titingnan natin yung laman. Ano siya? Smoke, milk fish, bangus. Bangus, pwede. Mm. Alam ko kung anong fish yun. Mm. Itong tinapa, mga kabayan. So okay siya. Tanging tama na ang lasa. Diyan talagang para kang kumain ng tinapang bangus na wala mo lang sinasawsaw sa suka o sa ano paman. Tapos yung texture nitong noodles, ay grabe. Panalo. Ang sarap siyang kakatin. Smooth na smooth. At ang lasa ay hindi ko na maipaliwanag, talagang masarap. Kakaibang lasa ang natikman natin ngayon sa madaling salita. Titikman ko itong Paris nila. Parang adlai rice yung gamit nilang rice daw. Tikman ko na, dahil ito naman ang kutsara niya. Yung lasa ng kanyang sauce, manamis-namis. Tapos, ito ng mga ox tongue na nilalagay din sa kare-kare, di ba? Tapos, itong kanyang adobo. Adobo ito eh. Ang sarap. Tikman mo. May kasamang adlai rice. No, adobo. Masarap. Crunchy-crunchy yung adobo. Adobong ano to? Pork. Ito yung adlai rice. Ano, anong lasa ng adobo? Okay naman siya. Manalong lasa. Napaka-crispy. Ang adobo pala is ito, inadobo yung adlai rice. So, ano itong crunchy na ito? Ito yung crunchy pork. Kaya pala manamis-namis, mga kabayan, itong sauce. Ito yung anise gravy. Tapos, ito pala yung adlai ang inadobo. Kaya malasa siya. Kaya malasa siya. Tapos, ito naman yung crunchy, yung pork. Sasabayan natin ng adobong adlai rice. Lalagyan natin ng pickled onion. Masarap, para mauubos ko ito. Ang ganda ng pagkakaluto ng adlai. Ang sarap. Mm-hmm. Nakalimutan yung noodles. Ayan o. Babayad ka ko yan. Dahil masarap nga itong ano? Adlai rice. Adlai rice. Kaya mayroon pa tayong dalawang food na inaantay kasama na yung dessert. Pero bago natin maubos itong pares, saka itong adlai rice, eh gusto kong i-shoutout si chef. Shoutout po. Panalo. Hindi lang siya marunong, magaling. Ay, sa palagay ko, ito ang social na pares. Tama. Adlai rice, oh.
So ito yung pang-apat na kasama sa mga in-order natin. So ano naman ito, ma'am? For a fourth course po, that's our palate cleanser. It's our fresh fruit popsicle po. So it's made with calamansi mint juice with melon bits and mango puree po. Prepare your palate po right before the dessert po. So same lang silang tapulaw sa kanitong pinatubo, yes, ano? Yes po, sa lahat po ng set po. Okay, so ito siya. So titignan natin kung anong, paano ba binubuksan ito sa ito. Ayan po, ma'am. Bukas na yata eh. Tignan natin kung pareho ang kulay. Oh, so same na siya. Okay, ayan. Ang sarap. Parang may laman yung sa'yo, tulog. Fruits. Ano talaga siya? Parang kumakain ng ice. Hindi siya smooth na parang ice candy na maraming gatas. Ano? Fruits kasi, lahat ng fruits na sa, ano, dito. May calamansi. Malamang. Ito pala yung palate cleanser. May nalala ko na, yung sa Antonio's natin. Ang tunyo sa Tagaytay? Di ba? Nag-palate cleanser din tayo doon. Patawa yun. Ay, social din kasi. So, okay. Ito na yung last order natin na kasama sa ating mga in-order. So, ito yung sa may Tapulao. So, ano ito, Sir Ramer? That's a pinasug bossery. That's miso braised caramel plantain with jackfruit jelly and banana sponge and black sesame ice cream. Ito naman sa may Pinatubo. Yes sir, that's a ube lava cake po with cheese, ice cream, and edam cream. Okay, sige, tikman natin. Maraming salamat. Thank you sir, enjoy your dessert. Thank you. Tapos yan, interesting. Ako ka. Hindi, yung silalim, yun ang hinahanap ko eh. Saging lang yan ba? Ah, saging? Ito, tikman natin ito. Parang yung wrapper lang yan. Na pinirito. Oy, lava cake siya. Lava cake. Yan? Yan o, lumalabas yung ano. Yung kuli niya. Yan. Yun ba yun? Kaya tinawang na lava? Yan siya. May init-init pa. Hindi siya masyadong matamis. Tikman mo. Di ba? May init nga. Ay, lava nga eh. Ay, sabagay. Kakaibang experience ito, mga kabayan, ang nadayuhan nating tanghalian. Ito, tignan mo. Ito, saging. Natitikasan lang ako. Ah, matikas nga. Mukhang matikas yung saging. Matikas nga yung saging. So yun, mga kabayan, sa lahat ng mga pagkain na tikman natin na ngayon dito, kakaibang lasa, kakaibang sarap, kakaibang experience. Yun sasabihin ko sa inyo kanina. Eh, pag halimbawa meron kayong niligawan, dali nyo dito sa gabi, malamang sasagutin kayo. Pwede. Pwede. Ganda. Ganda yung ligawan. Ngayon, kung siyang pinagbayad nyo, nako. Eh, hindi kayo sasagutin. Mga yung bill, sa kayo shoutout portion natin sa kotse. Nakakaya magsikot dito ng pabulong. Ang dami daw. So, ito yung mga kinain natin at babayaran. Dalawa lang naman yan, yung Pinatubo saka itong Tipulao. $1,790. Pero yung nabigyan lang ng discount, siyempre ako, yung Pinatubo. Ayan, $358. So, tignan nyo na lang. Oh, yung tip and service charge, $358. Uy, pareho dun sa na-discount natin. So, yan ang babayaran natin. So, ito na lang, $2,580. Itong medyos na ginamit natin sa atin na, ito yung binayaran natin. Ang tawa ni Sir Ramir. Maraming salamat na mamay. Maraming salamat na mamay po. See you again. Thank you po. Diba? Tama? Bye, sir. So yun nga, mga kabayan. So ang total ng kinain natin, yung Pinatubo sa kayong Tipulao, ay 3,222.
Tapos minus yung deposit natin sa reservation na 1,000. So naging 2,500 kasama na yung mga tax saka yung service charge. Okay? Shoutout for sino tayo? Shoutout kina Dali at Kaloy ng Green Lane at sa anak ko na si Michelle from Glenda Lontayaw. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout kina JC at Lillian ng Folsom, California. So, okay, sweetie, may mga birthday greetings tayo. Okay. It's your turn. Birthday greetings po tayo. Happy birthday kay Jasmine Nicole Ligaspi sa December 13. Advance happy birthday. Happy birthday kay Elizabeth Tan sa December 13. Sabay sila. Sabay celebration. So yun, shout out sa inyong lahat at happy birthday sa lahat ng mga celebrant ngayong December 2023! Happy birthday, Tita Hilda, publiko! Happy birthday to you! Happy birthday, Tita! So yun, bye! Bye!